Nandito na po ba lahat? We have 4 million pa lang on the viewers. Let's keep them coming. While this is happening, I'm just gonna add in my Facebook Live also. Let me just lock the door.
Hello, hello, everyone. Good morning. Happy Saturday. So, thank you for joining me with my live streaming for this morning. Ang topic po natin this morning actually is about how to get a job, especially for new graduates and at the same time to the professionals, how to secure a job overseas. So basically, para po ito mainly actually sa mga viewers ko sa Pinas. Kasi I'm from the Philippines and I thought by doing this so is helping everyone to actually plan out, especially new graduates, plan out on what to do next after graduation. A guidance, some tips on what you should do after graduation if you want to secure a job and position yourself in a good platform ahead of everybody else. Kasi the competition for job workforce is actually very, very high, to be honest. Marami sa atin sa Pinas na gustong lumabas ng ibang bansa, but then again, wanting and wishing is different from kung gagawan mo siya ng paraan. How? How do you do it? So yun yung maibibigay kong advice po sa inyo this morning kung how. How to actually do it, not just dreaming. Kasi by I grew up in the Philippines and I've always hear people na sinasabi nila na, gusto kong pumunta ng abroad, sana makapag-abroad ako. But then again, they're not doing anything about it. So, ang main thing is talaga is may gagawin ka. Ano ang gagawin mo to actually make it possible? So, I'm gonna be discussing 3 areas here. First discussion of this live streaming is for graduates, like new graduates, how and what they should do. Number 2 is for our professionals. In the Philippines, yung mga professional natin na gumraduate ng either education, gumraduate ng pagiging IT, gumraduate ng engineering, at mga iba pang mga professionals natin galing Pilas, nursing, etc. What you should do to actually land to a good job. A good job is referring to a good location, workplace. Syempre, importante, safe tayo. Pangalawa, sweldo. Syempre, ang rason naman natin bakit tayo lumalabas is dahil sa gusto nating kumita ng medyo malaki-laki para maitulong sa ating pamilya. And number 3, making sure na ito po ay stable. Kasi there's no point naman na pupunta ka doon sa overseas, pagkatapos, after 6 months or after a year, mawawalan ka rin ng trabaho and then you have to move back. Or, comes to worse, maghahanap ka ng maghahanap and then you just end up spending a lot of money. And then number 3 po natin na topic is some advices kasi alam ko na the highest number of mga empleyado na lumalabas po ay ating bayaning foreign domestic worker, yung ating domestic workers po. Marami dito sa Singapore, sa Hong Kong, Dubai, Kuwait. Meron na rin pong nagbubukas sa Europe, pero hindi po siya domestic worker. Pero yun po ay kaibahan naman. Kasi in Europe countries, Australia, New Zealand, mga sa US, hindi talaga sila nagpro-promote ng domestic helper. Ibig sabihin po nun, wala po silang katulong. So, ano po yung equivalent nun? Au pair, yung tinatawag nilang either nagbabantay ka ng mga bata, but more of like nanny. It's a profession kasi doon. Hindi siya part ng parang nakastay in. May option naman na nakastay in sa bahay nila or nakastay out ka. So ayun. Kasi hindi sila nagpro-promote ka ng mga medyo yung parang utos-utosan. Hindi sila nagpo-promote ng gano'n. Unless na lang kung talagang sobrang yaman ka, like katulad ng mga royal family, yung
sa pagkakaalam ko yung mga PA tsaka tagabantay ng mga anak ng royal family sa UK, ang sweldo is napakalaki. Yun naman is may profession talaga yun, may pinag-aralan talaga yun from the background na paano sila naging professional nanny, gano'n. Okay? So, ganun po yung mag-a-advise ako, 3 areas po, no? So, magsisimula ako sa students. But before that, siguro magbibigay ako ng introduction about myself. So I originally from the Philippines. I graduated high school. I have viewers from here. Actually, I have a teacher earlier on, Miss Rebecca. I graduated in Malasila Elementary School on my elementary years, and then I graduated for high school sa Malasila National High School. For sure, marami dito sa mga viewers ko hindi masyado nakakaalam kung saan yun. It's actually down under ng Philippines. It's down further south. Southern area po siya ng Philippines. So fast forward, I graduated my college days sa General Santos City. In fact, yung aking background po ay degree in hospitality, hotel and restaurant management. But eventually, when I came overseas, obviously, magkukwento din po ako kung paano ko ginawa yung transform or pag-transition ko from hospitality industry to talent acquisition, which I am now. So fast forward, I'm currently a professional talent acquisition. So here in Singapore po, hindi po kailangan na, hindi po pwede na magre-recruit ka ng tao kung hindi ka lisensyado. Unlike sa Philippines, alam ko, anybody can be a recruiter. Kaya marami nagiging nagsa-scam ng ibang tao din, unfortunately. Pero dito sa Singapore, ano po yung standards nila in terms to talent acquisition, human resource, tsaka yung recruitment industry. Mataas po yung standards nila. So dito sa Singapore, actually, kailangan nung maging lisensyado bago ka mag-qualified na mag-recruit. Ibig sabihin nun, before I can recruit someone, kailangan ko magkaroon ng lisensya. Yung lisensya ko po ay may iba't ibang tier po yon. May tier 1 na parang ang pwede mo lang mai-recruit ay professionals lang. May tier 2 na license na parang ang mai-recruit mo naman ay from professional level ng mga jobs to blue collar, mga construction, ganon. And then there's another one which is more of like very senior na executive search. Marami. Actually, complicated siya. But if you really want to know more about, standards of recruitment dito sa Singapore, pwede kayong bumisita sa ano nila dito, sa Manpower nila na website. Which I will be adding in naman dito sa aking live streaming. Lalagay ko dito sa aking, later on nalagay ko sa aking description. So yung mga viewers ko from Facebook, you can actually, kung gusto nyo i-recap or playback itong aking video, especially yung mga links ng mga website na bibisitahin ko, yung website ng mga job portals later on, gusto nyo siyang makita, punta kayo sa YouTube, tingnan nyo po yung description ko, disclaimer ko, after po ng live streaming natin. Okay po ba? Okay. So yeah, fast forward tayo, no? Maybe next time, para mahabang kwentuhan, gagawa ako ng separate na live stream kung ano talaga yung naging how did I make it to be in my position sa job ko ngayon. Maybe next time gagawa tayo ng separate na live streaming naman regarding to that. But today, let's talk about you, how I can help you. Okay. So let's start po sa ating unang topic, no? With regards to graduates. The reality is, marami po sa atin sa Pinas na pag graduate, feeling nila, okay lang, relax na tayo. Okay na yon. Pagka mayroong job na dumating, edi meron. Pag wala, okay lang din. May mentality po tayong ganun minsan. Actually, okay naman yun kung secure ka financially. Pero kung
gusto mong makatulong agad sa pamilya at saka gusto mong, yung fresh pa yung napag-aralan from school, I do suggest na right away gumawa ka ng paraan to actually secure a job. Yun po talaga dapat ang mabuting gawin. Kasi kapagka medyo tinagalan po ninyo kasi, ang mangyayari po diyan, lahat ng napag-aralan niyo from school, medyo makakalimutan niyo na. And at the same time, mahuhuli na kayo sa market standards o sa market rate din. So, anong mangyayari sa'yo? Potentially, mababa sahod or potentially, yung iba mong mga classmate andun na sa manager position na, ikaw, saan ka pa? Magsisimula ka pa lang. So, if I were you, simulan mo na agad. Sometimes, bago ka graduate, kung alam mo na talaga yung gusto mong pasukan, gumawa ka na din ng paraan. Okay? First things first, ano ang dapat mong gawin pagkatapos mong graduate? Okay? Ano dapat talagang gagawin? Meron ba akong mga viewers dito na pwedeng sumagot? Ano dapat mong gawin after mong graduate? There's no right or wrong dito po As in, nag-uusap lang po tayo. Brainstorming tayo dito. You can open up your own opinion, share your own opinion, kung ano po yung sa tingin ninyo ang dapat talagang gawin ng mga new graduates after nilang gumraduate sa school, ng college, after nila makuha yung degree nila. Ano po dapat nilang gawin? Anyone po? Anyone from the participation of my viewers? Ano po dapat gawin natin pagkatapos gumraduate? Hi, Mipi Apusaga, shout out. Tsaka Eve Ukay. Thank you. Ano po dapat gawin natin? Wala pong sumasagot. Okay. Ang dapat po natin gawin, pagkatapos po natin graduate ng ating university or college, unang-una po, gumawa ng inyong CV. Yun po dapat ang una nyong gawin. Gumawa ng CV. Bago pa lahat ng mga steps, gawin nyo na ang CV nyo. Why? Kasi lahat ng napag-aralan mo sa school, you can actually write it down. Even though it's not a work experience pa. Mga training nyo sa school, mga seminar mo na attend, achievements mo, ilagay mo na. Okay? Ilagay mo na lahat. Yun dapat talaga ang una mong gagawin. Gumawa ng CV. Okay? Bakit tayo gagawa ng CV? Eto kasi yon. Pag hindi mo gagawin yung CV mo, by the time na may job, mag-waste ka ng time. Kasi nandiyan na yung job. May tumawag sa'yo. Gagraduate ka pala. May available job dito. Hanggang kailan ka... kasi yung paggagawa kasi ng CV, sometimes it takes time. Iniisip mo pa kung anong ilalagay mo, anong isusulat mo, etc. Okay? Tapos, yung job, syempre, siguro tinawagan ka ng job Monday. Tapos wala kang CV, gagawin mo. Hindi mo alam kung anong susulat mo. Tatanong ka pa ng advice, keme-keme. Siguro 1 week. So, ibig sabihin nun, nag-waste ka na po ng isang 1 week. Bago po, na-submit nyo na yung CV mo. Malay mo, within that 1 week, may pumasa ng iba. May nakauna na. So, ibig sabihin nun, yung nakauna, may interview na, ikaw mahuhuli na. Kuha po ba? So, first things first, pagka-graduate kayo, ang una nyong gagawin ay CV. Now, ang tanong ni Neil Twico, okay lang po ba daw yung resume? There's a difference between resume and CV po So don't misunderstood. CV is different, resume is different. Ang resume po ay ginagamit sa mga jobs. May mga institution o mga companies na ang require lang nila is resume. May ibang company na require is CV. Anong kaibahan ng CV at resume? Bibigyan ko po kayo ng konting summary. CV po ito po ay ang document na medyo mahaba ang description. Okay? Sinusulat niyo po lahat kung ano po yung alam nyo. Job description, achievement, lahat po. Ang resume naman, ito ay isang document na kadalasang isang papel lang. Okay? Yun po ang resume. Isang papel, kung experience na po kayo, magiging 2 document na yon. Okay? Yung CV natin, medyo mahaba-haba siya. Kasi, dadagdagan mo ng mga bagay-bagay na maraming taong hindi nila alam ang content ng inyong documents o iyong CV.
Okay? Yun po yung kaibahan. Now, maybe ang gagawin ko the next time around, kasi wala akong oras today, lalabas kasi kami. So, I can only spend time here maybe 30 to 40 minutes today. Next time around, i-explain ko much more details po kung ano ang kaibahan ng resume tsaka CV. Okay po? Next time po, abangan nyo po ako. Subscribe lang po kayo sa aking YouTube channel para po maabangan ang another video na i-explain ko sa inyo what is the difference between resume and CV. Okay, diretso tayo. Anong pangalawang dapat na gawin kapag ikaw ay new graduates? Okay? Ano dapat mong gawin right away, right after? Pagkatapos mong gumawa ng CV, ano dapat ang gagawin natin? Anyone? Anyone from the group? Facebook Live? YouTube Live? Anyone po? Ano po yung dapat natin gawin pagkatapos natin gumawa ng CV? Kung ikaw ay new graduate. Okay. Wala pa, wala pa. Wala pa tayo yung masyadong 4 million pa lang ako sa YouTube, tapos may 4 million din ako sa aking Facebook Live. Okay, ang pangalawang dapat mong gawin, kung ikaw ay kaka-graduate laang, after mong matapos yung CV, mag-check sa inyong school institution. Okay? Mag-check kung, kasi may ibang school kasi, like mga bigger school, meron silang career website. Katulad dito sa Singapore, like NUS, SIM, may mga may mga website sila sa kanilang school website na nakalagay kung ano yung mga vacancies. Saan galing yung vacancies? Galing po siya sa mga companies na gustong makipag-partner sa mga school. So, tanong niyo po sa school niyo actually, kung meron ba silang career website. Kasi kung meron, why not start from there? Kasi kilala mo, galing ka sa school na yan. At the same time, it's a lot easier to just submit your CV from there. Kung nakita mo nang may vacancy naman doon. Okay, wag sayangin ang oras kasi getting a job is actually you are racing against time and you're racing against your competitors. Kaya agad-agad mag-submit na kayo ng CV nyo. Kaya ang number one talaga mag-submit ng CV. Pangalawa, mag-check sa inyong school career website kung meron. Meron ba silang job postings? Kung nagpa-partner ba sila sa mga companies nearby. Like for example, sa Pinas, baka partner pala sila ng Jollibee under graduate portal. So i-check nyo sa school nyo kung meron ba kayong career website at mag-apply doon directly. Okay? Now, what do you need to do on the number 3? Kasi tapos na tayo sa school, no? Career website sa school. Ano dapat ang gawin nyo sa susunod? Now, number 3, step 3 po natin is network. Importante. When you're looking for a job, you have to network. How do you network? You should do networking offline and online. Now, let's start with offline networking. Offline networking is when who do you know? Okay? It's about who do you know like physically. Like for example, yung mama nyo nagtatrabaho sa isang company at may kakilalang HR kasi dapat you have to talk you have to ask. Kasi kung hindi ka magtatanong, ang job po ay hindi pupunta sa iyo. Ikaw ang pupunta dapat sa job. Ikaw ang maghanap sa job. Tama po ba? So, make sure that you ask offline network that you have. Tatay nyo, mami nyo, kung nag-work sila sa companies, mga kaibigan nyo, professor nyo, malay nyo, yung professor nyo, may kikilalang mga companies. Yung mga kaibigan nyo dati, yung mga nauna sa'yo, tanungin mo sila, oh, by the way, may alam ba kayong job na pwede kong applyan? Okay? Yun dapat natin gawin. Number 3, networking. Now, what's online networking? Bago yun Kasi way back my time, wala pang online. Medyo may pahirapan kapag ka naghanap ng job. Ang alam ko, email lang, tsaka Friendster. Ngayon, lahat ng mga new graduates ay you have a lot of streamlines, mga streams na kung saan kayo mag-a-apply. Online.
Guys, marami pong job portals, no? If you think, sabi mo, walang job out there, maraming job. Kaya lang, nagmumoon ka kasi bago ka maghanap. Nakaupo ka lang, wala ka namang ginagawa, wala kasing job sa market. Mahirap ang market, wala talagang nag-hire. Paano mo yun alam? Saan galing yung market insights mo na walang nag-hire? Wala ka pa namang ginagawa. So, you should go online. Actually, one of the job portals that you should check is LinkedIn. Okay? LinkedIn is a professional website na pwede kayong gumawa po. Free po ito ha, free account. Gagawa kayo ng inyong professional account. Okay? New graduate ka, pwede rin ha. It doesn't mean na ang LinkedIn professional lang. Pwede sa mga new graduate. Tapos ilalagay nyo sa header nyo, sasabihin na open for opportunity. Okay? Open for opportunity, ganun. Sa inyong LinkedIn profile. Sa online po tayo ha, under online. Okay? Now, another thing that you can do aside from LinkedIn, by the way guys, ilalagay ko lahat ng link po ng mga portals na binanggit ko during this live streaming. Babanggit ko po siya sa aking description on YouTube. Okay po ba? So, check niyo po yung YouTube ko pag natapos tayo dito para ma-playback po ninyo kung ano po yung mga website na binanggit ko. Now, another job portal that you should check. Kung graduate ka ng IT, you should go Monster. Guys, Monster po ay libreng job portal. Okay? Libre po iyan. Ang gagawin nyo lang po is i-upload nyo yung CV nyo on the portal. And then, once you upload it, ilagay nyo po dun sa inyong status na naghahanap po kayo ng job. It's either looking for job in the US, looking for job in Singapore, looking for job in Hong Kong. Wherever it is that you want to go, you should highlight where do you want to go. It's like your preferred location and ideal location. Okay? Yun po dapat niyong gawin. Now, another job portal that you should check out is what they call Glassdoor. Glassdoor is open to international market. Meron siya sa US, meron siya sa Singapore, Hong Kong, everywhere sa UK, meron din po siya sa Pinas, by the way. And the advantage of Glassdoor is that you can actually read reviews of every companies that you want to join for. Let's say Google, no? Titingnan nyo dun sa Glassdoor. Ano po ba ang mga review ng mga current employee? Nagbibigay po sila ng review ng mga current employee, kung ano po yung mga experience ng current employee sa company na to. And then number 2, pwede ka rin pong mag-iwan ng review after mong mag-undergo ng interview with that company. And then another one is, minsan nag-iiwan ng tips. Nag-iiwan ng tips yung mga naka-experience ng ma-interview ng company na yon. Mababasa mo doon. Now, what would that means to you? Pagka nabasa mo yung mga review, mga tips na yan, it gives you an edge kasi it's an information. Knowledge is information. So, may information ka, gamitin mo yung informasyon at i-link mo sa sarili mo. Kung may nag-failed before during interview na ganito yung question, halimbawa, tell me about yourself, tapos nag-failed siya, ikaw, pwede kang i-practice. I-practice mo na agad kung paano sagutin ang tell me about yourself. O, diba? Ang dami pong sources na pwede natin gawin through online networking. Okay po ba? It doesn't mean na may Facebook ka lang, that's it. No. Internet, since internet came in, marami na po tayong mga avenue paano tayo mag-apply. Okay po? So, use that. It's free, guys. It's free. Magbibigay pa po ako ng maraming example na pwede nyong puntahan para i-upload yung mga CV nyo online. Halimbawa, Job Street. Alam ko, meron to sa Pinas. Everywhere, actually. Now, Job Street is under Seek. Now, kung gusto niyo mag-apply sa Australia, New Zealand, US, ang tama niyong gawin ay maghanap kayo ng job portal na locally from that country. So, for example, Australia, gusto niyo pumunta sa Australia. Now, where do you need to upload your profile? Maghanap kayo ng job portal na homegrown Australia. For example, Seek. Seek, S-E-E, hey,
Ito po ay homegrown na local portal po sa Australia. So try niyo lang po siyang tingnan kung free po siya. Hindi ko po siya natatry ang Seek, pero I know that it's good. Some of my friends have told me kasi ito yung mga colleagues ko from Australia. Dito sila naghahanap ng mga empleyado. So download niyo po yung CV niyo sa Seek. Now another one that you can look at, career builder. Okay po? Career builder is actually globally po din po siya. Now kung sa Pinas lang naman po kayo naghahanap ng job, ang tama niyo pong gawin ay maghanap kayo ng job portal na nasa Pinas. Okay? Ang job portal natin na sa Pinas po, ang rank 1 po sa Pinas is Indeed. Pangalawa, Glassdoor. Pangatlo, Google for Jobs. Meron din pong Pinoy Jobs. Meron din pong jobfinderph.com, Jobstreet, may Hora, may Craigslist Manila, may bestjob.ph, and so on and so on. Ito po ilalagay ko po sa aking YouTube channel, sa aking description. Lahat po ng mga binanggit kong mga job portals, ilalagay ko po sa aking YouTube channel. Okay po ba? So, we're done with number 3, no? Networking. Yun po dapat ang gawin nyo. It applies actually not just for graduate, but also to professionals. Kasi dapat, from any point of time in our life, we should not stop networking. Always network. Speak to your own personal knowledge of people na you've known for very long time. Malay mo, sila pa din na makakatulong sa'yo. Pangalawa, may online po tayo. Go online, check all the job portals, and upload your CV. That's it. Okay po ba? Number 4. Number 4 na po tayo. Eto optional to. Kasi kung savvy ka naman sa internet, savvy ka sa paggamit ng social media, you can actually create your own personal website. Okay? Sa mga hindi nakakaalam dyan, yung mga naghahanap ng job, you can create your own personal website. Now, what you can write down on your personal website, actually, it's your biography, your own CV at like most of the details, that's what's on your CV or resume, you can actually translate it to a website. Kung kaya mo naman, kung may extra ka, lalo na sa mga marketing graduates, I think it's very helpful kasi it showcase your digital capabilities around social media. Okay? It's a form of showcasing what do you know. So if a company would see you na nag-request sa'yo ng CV, sabi niya, oy, Miss so-and-so, pasend ng CV mo, sabay mo na rin yung personal website mo. Kung marketing ka lalo na pag digital marketing ka, I think you should do that. Kasi it adds an edge. Kasi in job hunting, it's all about what makes you different. What makes you different from the rest of the people. Yun po yun eh. It's not about how good you are. Kasi minsan sometimes, lahat ng nakasulat mo sa CV, minsan hindi mo naman siya na ilalabas when you have to be undergoing interview. Minsan natatatameme ka na. Well, hindi mo na alam kung ano yung sasabihin mo. Ganon. So sometimes, having to have technical knowledge on the field that you want to apply, it's good kasi it will, without you opening your mouth, it actually gives them an idea of what you can do. You can make website. Okay po? Now, another thing that you can do, join professional group. Sandali lang po lang, mag-aano lang po ako ng aking lalamunan.
Rinig na po ba ako sa YouTube? Ay, mali. Okay, nakamute pala ako. Sa aking ano naman, sa Facebook, naka-on naman siya. Nakamute pala ako sa YouTube. Sana ba ako? Sige, ang gagawin ko na lang, sisave ko yung aking ano, live stream ko sa Facebook. Tapos ida-download ko na din siya dito sa aking ano, live stream para po ano, ma-fill in po yung mga areas na hindi ko nabanggit. Naka-mute pala ako. Buti na lang si Eve Ukay hinighlight niya naka-mute pala ako. Sorry po. Saan po ba tayo naka-ano? Na-skip ko na po yung ibang area eh. Naka-mute pala ako kanina. Okay. Ayan, back online. Guys, pasensya na yung nasa YouTube ko. Naka-mute pala ako in one point of time. Sana sinabi niyo agad. Ang dami niyong na-miss. Yung YouTube ko, magse-save na lang po ako. Ang gagawin ko, magse-save po ako ng YouTube ko. And then, ida-download ko na din po siya dito sa aking live stream na lang. Ganun na lang siguro. Kasi, medyo ilang minuto na ba? Medyo matagal-tagal na eh. Na ano na natin, mag-iisang oras na tayo, guys. Okay, now how to ano, tapos na tayo sa ano natin 'no, sa ating mga new graduates. Kung ano actually some of those tips for new graduates puwedeng applicable din siya sa professionals by the way, guys. Now, another thing is how to get what after mo nagawa yung CV, after mo nag-apply, after mo na-strategize kung anong industry ang kailangan mong applyan, you can actually now plan what do you need to do to be able to get a job overseas or just actually sa Pinas or just to a separate city from maybe from Mindanao to Luzon or from Luzon to Mindanao, whichever it is. Now, number one, ang una-una mong gagawin, this is part of networking also. You should also check out some recruitment agencies. Okay. Now, don't get me wrong. I know na marami sa Pinas ang iniisip na recruitment agency ay maraming scammer. Hindi po lahat hindi po lahat na ganun po ang gawain. So maybe what you need to do is do your research. Find a most reliable agency na pwede niyo pong kausapin, maghingi po kayo ng advice, magtanong po kayo kung may mga available jobs po ba for overseas jobs abroad. Now, another thing that you can do is that go and check the company website that you wish to apply for. Mag-check po kayo. Pwede niyo po silang tawagan directly. Pwede kayong mag-email. Typically, may mga sinasabing career@blablabla.com. Mag-email po kayo kung interesado kayong mag-apply doon sa company na yon. Go directly pwede po. Okay? Pagka na-notice po nila kayo, ayun, then the conversation kickstart. Okay? Another thing that you can do is go back into your LinkedIn. Pumunta po kayo sa LinkedIn, mag-reach out po kayo sa mga tao na they have jobs available sa LinkedIn. And then you can apply. Tanungin niyo po sila, may jobs po ba sila for you? Kasi kadalasan sa mga recruitment agency online, lalo na sa LinkedIn, mas kadalasan sa kanila legit talaga, okay? Siyempre you have to do your own research. Kasi marami talagang recruitment agencies overseas na pwede niyong mag-reach out. Meron din lahat ng recruitment agency, pwede niyong tingnan yung website nila. Now, in Singapore specifically, pwede po kayong magtingin sa LinkedIn. Pagka hindi po kayo sigurado kung legit yung agency na yun na hindi, punta po kayo sa sa MOM portal. Kasi yung MOM portal dito sa Singapore, very, very helpful po, no? Marami pong information doon kung sino yung mga licensed recruiter, tsaka hindi licensed recruiter. Malalaman nyo po yon. So, check out nyo po yung website nila. Okay? Again, ilalagay ko po siya sa aking description sa YouTube ko po kung yung mga website na binanggit ko. Another thing that you should do is that hanapin niyo po yung mga areas na ano po ba ang kadalasang hinahanap na trabaho abroad. Okay. Kung ikaw ay accountant sa Pinas,
may job ba for you abroad? What's the rate? The reality of the fact po, kapag ang industry ninyo hindi masyadong lucrative overseas, hindi po kayo ma-hire. Okay? Yun po ang realidad. Kasi like for example, accountant, no? Ang accountant kasi natin sa Pinas, we're following the accountant terms of how we do it in the Philippines. It's not necessarily na pareho yan ng accountancy requirements dito sa Singapore or other countries. Okay? Lalo na pagka medyo complicated accounting terminologies, tsaka yung mga related na sa mga law nila locally, medyo mahirap mag-apply as an accountant kasi yung medyo tailored sa every countries eh. So, kailangan niyo pong i-check kung ang inyong skill set po ba ay lucrative. Ano po ba yung sabihin ng lucrative? Yung parang hinahanap po ba siya sa abroad o hindi? Ang industry po na very hot overseas ngayon is IT. Okay, IT industry is definitely going up. Lalo na dito sa Singapore kasi marami po kasing mga talents na hindi medyo ano po sila, kulang po sila sa talent dito ng mga IT people. So kung feeling niyo po na makahanap kayo ng job online na it describe your potentials, go ahead and apply. Kasi malaki po yung chance nyo na mag-apply. Now, another one, can I apply as a teacher? Kasi marami tayong education graduate sa Pinas. Pwede po yun. But given the fact na kailangan niyo pong kumuha ng modules na related doon sa country na a-applyan nyo. For example, kung mag-a-apply kayo as a teacher in Japan, kailangan niyo pong magsalita ng Nihongo. Kailangan niyo pong marunong magsalita ng Japanese. Okay po? Now, if you want to apply job in Korea as a teacher, pwede rin po yun kasi if you're fluent in English and you want to teach English in Korea, you can. However, you also have to learn their local language. Okay? So you have to meet the requirements po bago kayo makakuha ng job doon sa country na yon. Now, in Singapore, they don't normally hire teacher here. Medyo hindi siya masyadong lucrative. Mababa po ang hiring rate ng mga teacher dito sa Singapore. Ang kadalasan po na hire talaga na teacher is yung mga nandito na. Kasi marami silang teacher dito. Tsaka mataas po ang standards nila sa qualification ng teachers nila dito sa Singapore. Okay? So, again, you have to research sa industry na gusto nyong applyan kung yung industry na pinag-aralan po ay lucrative ba siya overseas. Another lucrative industry is nursing. Kasi yung nursing, medyo ano pa rin siya po, very high in demand pa rin po siya overseas. Sa Pinas, marami po tayong mga nursing students po no, na gustong pumunta ng overseas. Pwedeng-pwede po yun. But, again, you have to check kung ano po yung kailangan nilang mga area, mga modules na requirement po para makuha niyo yung job na yon. Okay? Ang aking pong specialization na nire-recruit talaga is IT. Kaya kung ang mga tanong nyo is IT related, pwede ko po kayong sagutin. Kung ano po yung mga industry, ano po yung mga job na available dito overseas, na available din na mga talent galing sa Pinas. Okay po? Another area that it's very hot at the moment overseas is mga digital marketers. Mga digital marketing, yung mga virtual employee. Sometimes, pwede kayong base sa Pinas, pero nag-earn po kayo ng dollars. Yung mga BPO, some of them are earning dollars po, no? It's a really good industry to be in also. Kapag ka ang hilig niyo po ay magsalita, at saka nakakapag-English po kayo, go ahead and apply under the virtual. Kahit na hindi kayo empleyado ng isang kumpanya galing Pinas, pwede ka po kayong maging BPO consultant na independent lang po kayo. Ang gagawin nyo lang po is mag-apply sa mga company na nag-a-accept ng virtual BPO agents. Okay po ba? So, maghanap po kayo ng mga company na nagtumatanggap ng virtual BPO agents. Kahit na hindi kayo employed sa isang company sa Pinas, okay lang. Okay po? Ibig sabihin nun, you're running your own show, you're running your own business. But then again, your boss is based overseas. Now, another thing that you can do overseas at the moment is para po makapunta, kung may extra money po kayo, go to the country, be a
what they called, parang you go there as a holiday and then mag-apply kayo directly. Pwede rin po yun. Pag naswertihan po kayo at napili ng mga mga employer, on the spot, anuhin po kayo ng visa nun. Yung inyong visit visa magiging work visa. Okay po? In details po, next time around, message nyo lang po ako kung ano po yung gusto nyo maging specific content natin para ma-advise ko po kayo. Another thing that you can do is join some international volunteering jobs. Yung mga nasa UNICEF, mga ganun na mga agencies na nag-a-accept ng mga volunteering job na pwede kayong ilagay, i-outpost overseas. Another thing is that to start or to kickstart how to go overseas po is kung estudyante po kayo at yung school niyo na promote ng uh, on-the-job training overseas, pwede rin po yun. Kasi that was my first, actually, yun yung platform ko kung bakit ako nakapunta ng overseas, was my on-the-job training po, OJT, na nagte-take po sila ng mga estudyante na ilalagay, papupuntahin nila ng overseas. Okay po? Pwede rin po yun, applicable din po yun sa mga professionals actually. You can start as a management trainee. Kahit na medyo experience ka na ng 2 years, 3 years, mag-start ka pa din ng management trainee. Kahit mababa muna ang sahod as long as you're already there on that country. Kasi it's a lot easier to find a transition from one job to another kung nandun ka na sa country na yon. Kasi pag nandun ka na sa country na yon, it's so much easier to apply to a new job. Okay po ba? And then the rest is just travel the world. If you have the luxury to actually travel the world, apply to, kasi may iba kasi na parang backpacker type. Pupunta ng Bangkok, tatry yung opportunity kung makapag-apply ng Bangkok after graduation or even professionals. Mag-apply doon. Pagkakakuha ng job, di maswerte. Or, yung ginagawa kasi ng mga backpackers, they move from one country to another. Like Bangkok, Vietnam, Taiwan, whatever it is. Okay? Pwede niyo po yung gawin. Mag-apply kayo sa mga countries na yun during your trip. Now, there is a restriction at the moment kasi may tayo, nasa pandemya tayo. Now, during pandemya, ang tama po niyong gawin to kickstart is really network online. Okay? Remind ko po kayo ulit, libre po ang pag-download at pag-upload ng inyong CV sa mga job portals. So, do that kasi libre naman eh. Okay? Reach out to people or company na nag-a-accept ng virtual employee kasi it's a good start. Once you're being exposed to an overseas job, it's a lot easier to be hired. Later on, matapos ng pandemya, at nag-hire na sila ng mga permanent employee to take from the Philippines overseas, at least nasa edge na kayo kasi you have a platform. You have work. Kasi mga virtual employee kasi natin ngayon, pwede na mag-work sa Australia, New Zealand, US market, Singapore market, Japan market, Korean market, even though nakabase kayo sa Pinas. In the meantime po, kasi habang may pandemya tayo, kasi hindi tayo makakabiyahe. Although, hopefully by next year, mag-open up na mga borders, it's a lot easier, then you can do the rest of the advice that I just shared with you. Na bumiyahe kayo sa mga countries, or mag-apply kayo directly, at magpasa kayo ng CV nyo. Okay pa? So, that's the kind of end of my 2 topics po, no? Ang last topic po, pa-bonus ko is, yung sa foreign domestic worker po natin. Ano advice ko sa inyo, paano kayo makaland sa employer na mabait? Okay? Now, at the moment, medyo pahirapan ang pagpasok sa ibang bansa kasi may quarantine tayo, no? Pagka lumabas ng bansa and going into that country. Medyo pahirapan. May nag-hire pa rin naman ng mga employer na ganun, dadalhin ka nila, for example, for domestic helper dito sa Singapore, hire ka nila from Pinas, kaya lang magbabayad sila ng quarantine fee. Medyo mahal. Okay po? So, yung mga nandito sa Singapore, ang advice ko po para to those who wants to apply overseas sa pagiging domestic helper, first thing niyo pong gawin, do not just listen to what your agency told you. Dapat po, meron po kayong sariling judgment. Okay po? Tsaka always request po ninyo na magpapa-interview kayo sa employer nyo, sa potential employer nyo. Huwag po kayong tumanggap ng trabaho na hindi nyo pa nami-meet yung inyong employer. Kasi kapag hindi nyo nami-meet yung employer mo at kasabi lang ng agency, eto yung employer mo at hindi mo pa sila nakikilala, there's a high chance na baka hindi kayo magkasundo. Baka hindi kayo magkasundo ng inyong employer. At in the end, baka lang po alipustain po kayo at magkawawain po kayo.
So, make sure po na 'pag may oportunidad na maging foreign domestic worker, be in control. Okay po? I-request niyo po sa inyong agency na gusto niyong makausap ng inyong potential employer. What's the purpose of that? Para po maitanong niyo kung ano po yung mga expectations nila about you. Kasi job, it's not about a one-way stream. It's a two-way stream. Ano ang gusto ng employer at ano ang gusto ng empleyado. Okay? Ano ang gusto ng employer at ano ang gusto ng empleyado? Meeting halfway po yan. Okay? Kasi wala pong perfect employee. Yan po ang totoo. Kasi kung ang expectation ng inyong employer is paglilinisin kayo ng bubong, paglilinisin kayo ng ah, floor, ng mga dingding, ng mga bintana, kung halimbawa, hindi po pwede sa inyo yun, hindi po nagma-match. Okay po ba? Tsaka may mga laws po na nagpro-protect sa ating domestic helper overseas. So make sure na 'pag nag-apply kayo as a foreign domestic worker, kailangan niyo po mai-meet niyo yung iyong employer. Huwag po kayong tatanggap ng trabaho na hindi niyo pa po nakikilala ang inyong employer. Okay? At kapag na-interview kayo ng employer, wag po kayo yung mga individual na makikinig lang at walang itatanong. Okay? Magtanong po kayo. First of all, kung libre po ba pagkain, importante yun. Malay nyo, hindi pala libre pagkain. Magutom kayo, bawal kayong lumabas. Mga ganon. Itanong nyo po. Hindi po parang nagiging arrogant kayo. Kung baga, maging humble ka at magtanong ng tama. Kasi yun, rights mo yun eh. Okay, magtanong sa pagkain, kung may pagkain ba, may allowance ba, or kung ano ba yung sitwasyon ng tulugan, baka naman matutulog ka sa kusina. Alam ko may mga kakilala ako yung mga foreign domestic worker natin na pinapatulog ng kusina, pinapatulog ng bomb shelter. So, tanungin niyo po kung ano po yung sleeping position niyo po, no? Importante po yun talaga. Okay? Another thing is, during your selection for employer, alam ko lahat po tayo gusto makakuha ng trabaho. Pero maging picky din po kayong konti, ano? Kasi kung sinabi ng agency ninyo sa Pinas, ganito yung amo mo, tapos tapos dapat po magtanong kayo sa agency niyo kung may options po ba tayo, may options ka ba? Okay? Alam ko po na may mga agency na kontrolado lang kayo at kasi gusto lang nila makakakuha ng komisyon. Dapat po, 'wag na lang kayong mag-proceed sa agency na 'yan. Kasi kung ganyan ang trato nila sa inyo at hindi nila pinakikinggan ng boses niyo, in the end of the day, 'pag nandun na kayo dun sa overseas, baka hindi rin kayo pakikinggan kung may problema kayo, 'no? So make sure to always know your rights kapag ikaw ang nag-a-apply ng foreign domestic worker. 'Wag lang makinig sa agency, okay? Make sure na kikilalanin niyo yung employer, mag-usap kayo, magtanong ka, 'wag mong kalimutan magtanong talaga kasi importante 'yon, okay? Alright, kung gusto niyo pong ipa-expand yung mga topic natin next time, mag-comment lang po kayo. Bigyan niyo po ako ng thumbs up sa aking YouTube channel at i-comment niyo po kung ano pa yung mga topic na gusto niyong i-discuss natin relating to finding a job or kasi the next time around magta-topic ako about kung paano gagawin yung CV, kung paano gagawin yung resume, at saka iba't iba pa. So, just really about tips on getting a job. So, yun po ako today. At ako po ay magsa-sign out na. Kung may mga tanong lang po, reach out to my Facebook or reach out to my YouTube channel po, Phoebe Colin. Follow nyo lang po ako. Marami po akong videos na gagawin from here onwards with relating to jobs, getting jobs, or just really how to be on top of the game when you're looking for jobs. Okay po. So, goodbye mga suki at ako'y magpapaalam na. Kasi magla-lunchtime na, 12:00 na. Alam ko kayo gutom na rin diyan. So, let's go. Now, you have the tools to find a job. So, good luck in finding a job. Let me know how it go. And also, ask me if you have other areas that you want to ask me or you want me to give you advice about looking for a job. Okay pa? Thank you, everyone. And have a nice day. Bye, Facebook.